أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na di tanu di makapanalamat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sebab sa miyapad tanu sa iku mga tao minisampay sila sa kaiya bulan Ramadan lirupan na piyaka pamwasa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa may po sila ng kaiya mga padagawi sa kaiya bulan Ramadan. Isadnanan na malalim wallah danyan bagan si kupad ang mga tao. Gitu sabab di tanu di makapanalamat si ikwallah subhanahu wa ta'ala pamangnin tanu si ikwallah mabaloy ang kaiya pad kumang umurtano lambas ang kaya mga umurtano mausar si iku simba si ikwallah subhanahu wa ta'ala badila boron sang kaiya bulan Ramadan. Oreno to na ginso kalalayaman oras tano yaumul Jum'ah oras lagi dia alas 10 di tano di paguras di tano di pamagusay ko sabad ko mga hukuman o Ramadan nagu mga dedebiatan si iku Ramadan. Iman to na etanong submatan ang kotwa bandingan tano makapantag sang kaiya mga dedebiatan apaliwat ang manggalabakutaw sa iku bulan Ramadan. Geng kaiya mga dedebiatan sa iku bulan Ramadan na wajibaya sa iku manusia dua kasusunan at tigmane o mga mampunay sa ilmu. Paminal adabil alwajibah ay yakum as-saimu bima awjaballahu alayhi minal ibadatil qawliya wal fi'liya. Padikpadman at tigmane o mga mampunay sa ilmu adedabiyatan apaliwat kailangan din so kipamayan dignun ang kaiyabara puasa agito so ini paliwatun wallah subhanahu wa ta'ala apad sa iku mga simba na dua malagi do al-qawliya wal fi'liya mga paturay agalbak akatiro nagu mga paturay agalbak ang gulalan sa kang galbakon wang gauta. Badkun sa mga amal akay kailangan amang galbakutaw sa iku bulan Ramadan paparangayan si kubulan Ramadan awajib ami pamayan digutaw nagyang kaiya kang galabakas iku paliwat asambayang udina kipamayan digin sa iku sambayang aparalo agina na tigman yung mga ulama so isa ko mga rukun Islam oriyan o shahadatain patajibu mura'atuha bil muhafadati alayha wal qiyami bi arkaniha wawajibatiha wa syurutiha akay kailangan din udi na paturay sa iku manusia ang kutwa kay nang kanyan san nagukasyapan yanun akipamendig niyan sa iku sambayang nagukipamendig niyan sa iku mga rukun yan nagusto mga wajib yan nagusto mga syarat yan kagimatano to asukitun aguso agimatano to makikailangan to sa iku sambayang nagusukitun na iniyanun sa iku mga punto oras yan si iku mga masjid kagimata naginan fa inna dhalika min taqwa allati min ajliha syuri'a siyam wa furida 'ala al-ummah agi makapantagsan udi nagyang kana nasambayang na matananan udi na matano to apdenan si kalak si ikwalla agyang kaya kalak naginan isabab akini sugung kapamwasa nagukiwi ni paliwat nun si ummah ama padalam kirat ang kanakalak si ikwalla subhanahu wa ta'ala. Suatig man yung mga ulama wa ida'atus salati munafin littaqwa wa mujibul al-uquba
yang kaya tikman yung mga ulama akibagakan sa iku sambayang na mapakadaya ng kutwa kalak sa ikwallah nagwaya kepatutian nagyang kutu siksa wallah subhanahu wa ta'ala sa iku mga tao ay bagakyan ang kaya sambayang ay dalil la sukatir wallah subhanahu wa ta'ala فخلف من بعدهم خلف أضاءوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا tigmane wallah yakasambi si kuryaniran ang kutwa pagasaluno adaa'us salah inilangilangiran sa mga sambayangiran ayamano to na di makaplapilapid ang kaiya pagtaw na adna yakasambi kuryaniran ang pagtaw ayaw lawlayran na pulaklak niran sa mga sambayangiran wattaba'us syahawat na ayab pugunutan niran ng kuta mga bayagi na wairan fasawfa yalqawna ghayyah na pakabulusan siran uli na pusang siran sang kuta na naraka aghayyah padsi ko mga landeng ko naraka jahannam illa man taba wa amana wa amila saliha inun tabu tigman wallah ang kaiya mitutaubat ayamanan niya na mimbalingan si ikwallah wa amana wa amila saliha na gumyarat tiya na minggalbag sa mga pipya fa ulaika yadkhuluna al jannah wala yudlamu syai'a nasiran manatig wallahi pakasulsi ko surga adid na bakirang kelalim amay malakbu ayan daw niyan na geng kaya mga tao amya kasaluno na pulaklak niran ang kutwa mga sambayangiran ayat tuladan yan na dirandi ipamagak ang kuta mga sambayangiran taman sa mga lalapas ang kuta mga wakto niyan nago ayat pugunutan niran na sa mga bayagi na wairan na ayan doy ang kay ayat nagyang ka na mga tao nagkulog siran sa iko naraka jahannam asid pengkulandeng padkulandeng ko naraka jahannam na ayabu akapakataw batinan nang balingan siran sa ikwalla o rin yan ang gelabak siran sa mga pipya ayan doon yan nang gelabak niran peruman ang kaya sambayang ipamayan digiran ang kaya sambayang dalilanan sa giyang kaiya sambayang na so kitagak nun o manusia na ikapusang yang kunaraka ayam anan yan na ikakapir o manusia iti sabab adi mamang buta pakaisa atigman na ya ang kaiya pagisa aton atigiran ikukuman ang kaiya bara puasa ayam anan yan na di puasa na diskan yang sembayang bayani ketarima ang kaiya ayamanan yan na puasan yan sa mga ulama na ayat diran di kapakang bida-bida sa kapkukumas ikutaw pembagak sa mga amal na dipindi ko definisyon nirang ko paratyaya udi na usaya nirang ko paratyaya at no to mga sikta udi na mga grupo ay kapugusairan sa ko paratyaya natigiran na ayap tiro na paratyaya na asar ka maparatya o puso so Allah subhanahu wa ta'ala na apian yan dipitiro so paratyaya naguping gelabak ang kutwa maano paratyaya na muslims kanyan nagiya na giya so kapit o mga jahmiya amyaw pakat so mga ulama aging kaya mga tao na mga kapir akagiya ayamin itulad yun ng kutwa panarimairan aasar ka mapaparat yang kaswalla na muslim ka din na apya di ka penggelbak sa mga amal lagi do sambayang zaka puasa nago dingka petiroon sula ilaha illallah nago mga bentuk-bentuk si ikwallah na muslim ka din nagiya na miyaw pakat sa mga ulama aribataya nago sa mga tao adi siya di kepit na mga kapir ikadua miyaloy asikta na adna mga tao ayat ta'rifiran udi na ayat definisyoniran sa ikop tiro na paratyaya na tigiran na ayat paratyaya na asar ka maparatyang kaswalla na gumatir udila ka so paratya sa ikwalla na ayat maanan yan na miyabaloy ka muslim sa apya di ka penggelabak sa amal nagi ikapit o mga murji'a ayat maanan yan na mga tao maganiran sa lugar at tanto ang kutwa kip magak no mga tao sa ikukang galabak sa mga simba nagiya na mga murjiah na sumyaman ubrakhiran na piya mga kapir o mga ulama
Ikadua, ikatlawa, tindig. Na tindig ahlus sunnati wal jamaah. Ayat tindig ahlus sunnati wal jamaah. Na tigiran na suparatya ayat ta'rifu paratya na talutimani rukun. Paganero na tigmani ang mga ulama ahlus sunnati wal jamaah. Suatigiran suparatya na maptiru keparatya udina mapengim benar udila suwalla askan yang buituhan dagup simbaan. Ikadua na maptir udila lagi dudinga dikatir as'iku la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Ikatlo nagyang kutuak kang gelbekaun wang gauta ayamanan yan na suparatya na ke mga penggulalang ko puso na gumaptir udila na gumipkuat sa kanyan wang gauta. Yang kana natigman niya mga ulama at tulutiman na rukunanan o paratya ayamanan yan na mapengim benar puso maptir udila na gumapenggelbek wang gauta sumaan o paratya isabuy makimpangsan na miyapukas sutaw sa iko ayamanan yan na Islam. Gitu sabab asak tanong na paparatyan tanong si ko mga puso tanong ayabuat Tuhan na suwallah nagusto Muhammad na sugwallah nagupitir o mga dilatano ayamanan yan na pitir o mga dilatano ayabuat Tuhan na suwallah nagusto Muhammad na sugwallah oriyan yan ng kaya paratya na kailangan na mitulad uang gauta ka agina sukang gelabaka ko sugwan la ilaha illallah sugwan Nabi sallallahu alaihi wasallam na pudun susambayang. Gitu sabab asuma ulama natira na petsa rukun o paratya na sukang gelabak sa amal na pedunang kaya sambayang na gitu sabab asadin sa mga tao ay bagakiran sa sambayang na miyang kakapersiran nagyang utap pa kaysa ino bagyang kaiya di pusa adip sambayang bas kanyang kaper na ayad na pakasambang tanoron na sa mga ala ulama sang kaya dunia sa mga ala ulama sang kaya dunia na inisikiran ang kaiya dip sambayang na inisambagiran tigman ang kaya pakaysa hal yajuzu asyam biduni salah inwat tigiran berkepakay sukap pusa ada bang sambayang ay ini sembagiran nun natigiran manay alhamdulillah tarikus salati la yukbal minhu amalun la zakata wala siyama wala hajja wala shay suatig manay mga ulama ang kaiya ipbagakyan susambayang na terimaan rekanyan amal da zakat naguda puasa naguda naik haji naguda syai amal at terimanun ayan daw niyan na did na bung teriman amal ino to nagi ini bagakyan so isa ko mga rukun o paratya agito so kang gelabaka ko mga sugun wala na pinakapyas kanyan o mga ulama ay dalil na sukatero o Rasul sallallahu alaihi wasallam amya katitayang ko Buraidah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka salat al-asri faqad habita amaluhu ayakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sa din sa tao ay bagakyan sa sambayang asar na sabenar amyay lang ilang sumang amalian wa ma'na habita amaluhu ay batala wa lam yantafi'u bihi ayakun nando ang kutwa kagiraw Nabi sallallahu alaihi wasallam amyay lang ang kutamang amalian ayakun naman yan na miya batal ang kutamang amalian na din yang kapanggunaan. فهذا الحديث يدل على أن التارك الصلاة yang kaya hadith tigman yung mga ulama na makangguguna na o ang kaya tao ay magakyan sa sambayang la yakbalu Allahu minhu amala na daat terima anun wallah subhanahu wa ta'ala sambayang fala yantafi'u tarikus salata min amali bishay na daat kapenggunaan o tao ay nibagakyan sa sambayang siku mga amalian amay tubuh wala yas'adu lahu ila Allah amalun naguda ipenik amalian sa Allah subhanahu wa ta'ala ayan daw niyan nagyang kaiyat tao ini bagakyan sa sambayang na miyabatal su amalian din yang kapenggunaan su amalian nagudi mipemanik ang kutu amalian sa Allah subhanahu wa ta'ala bigayan sa usayan yakin Syekh Ibnul Qayyim rahimahullah isa niya kinilala sa dunia amampu na sa ilmu ay isa ko mga murid yakin Ibn Taymiyah rahimahullah na yakatiruyan sang kaya hadith natigin man ay walladhi yadharu fil hadith ayat tigin amarayag sang kan na hadith na annat tarka nawaan suat tigin su kabagak sa amal o di na sambayang na dua ka susunan
Paganirum natigen na tarkun kulli la yusalliha abadan fahada yahbitul amal jami'uhu. Suatigen so tao ay ini bagakyan susambayang sa kalangulang yan. La yusalliha abada sa dinib sembayang sa kalangulang sambayang. Na fahada yahbitul amalu jami'uhu. Nagiyatigen na tao ay ini bagakyan sa kalangulang sambayang. Na ayaman na niyan amya bina-bina sa sulangwan na amalian. Ikadua tiga na susunan yan na watarkun muayyan fi yawmin muayyan fahada yahbitu amalu dhalika al-yawm. Tawat tiga na ini bagakyan na mapapatwa sambayang. Ayaman na matatendu sambayang sa ikaw gawi iya matatendu. Ayaman na salungan na ini bagakyan ulang kotwa sambayang. Nagiyat tiga na tawa lagi dia na miyabi na sa amalian sang kotwa salungan. Salungan ay ini bagakyan ang kotwa sambayang. Falhubutul am fi muqabalati tark al-am. Suatigen su kabinasa arabray ayaman na kabinasa ako sambayang alangkap madakala sambayang na yatigen abalayan na suatigen su udi na suatigen su kabinasa o amal akalangwan yan na yatigen albalayan na sukibagakan sa iku mga sambayang sa kalangwan yan. Wal hubutul muayyan fi muqabalati tarkil muayyan na sumambut tigen su kabinasa o amal amapapunto na yamambut tigen abalayan na sukitagakang sambayang amatatendu. Ayan daw niyan na dipindi sa inibagak utaw asambayang. Gitu itigman yung mga ulama ayabala o inibagak madakala sambayang nagyang kutwa kadakal mabugawi iya sambayang udi na mapapanto sambayang lang kutwa balayan mambu nagyang kuto sambayang ini gawi iya inibagak kaun ang kutwa sambayang. Wasuila Syekh Ibn Uthaymin fi Fatawa As-Siyam edisyon so Syekhul Udina Allama Al-Uthaymin rahimahullah siko fatwa niya siko mga sambayang makapantag sang kaiya ipambagakyan ang kutuwa sambayang. Inison ang kaiya makapantag sang kaiya tao adip sambayang na di mamwasa faajab na inisambagyan nun natiin man na iya tarikus salati sawmuhu laysa bisahih yan kaya tigin na tao ay bagakyan ang kaiya kasambayang na suat digin supwasan yan na kanabakurik wala makbula minhu nagudir kanya na tiyang katarima ang kutwa puwasan yan lianna tarikas salati kafirun murtad kaya gitigan ang kaya tao ay bagakyan susambayang na kapiraya maya murtad ayamanan yan na miyakalius ikwagama ay tigin na katirwallah fa in tabu aqamus sala wa atuz zakah fa ikhwanukum fid din. Ayan daw niyan na amaya tigwalla kam tubat siran belingan siran si ikwalla wa aqamus sala nagoy pamayan digiran sa sambayang wa atuz zakah fa ikhwanukum fid din nago ibagiran sa zakah na ayamanan niyan na mga pagarin yung siran sa iko agama. Ayan daw niyan na ayak kakukurik o kambelingan niyan sa ikwalla na ipamayan digiran sa sambayang na ugibugiran sa zaka. Tikman niya o mga ulama asa tao adinyan tubat adinyan ipamayan dig sa sambayang na gusto zaka naglabas ka ng muslim. Pag saka ka muslim yan ng kutwak ipamayan dig niyan ko sambayang. Ay pune kadua dalil at tikman niya kanya Syekh Al-Uthaymin na sukatero Nabi sallallahu alaihi wasallam bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufri tarkus salah. Ayat tigman niya o nabi alat tumama agulat o kapanakuto na gusto kakapiri na sukibagak mo sambayang. Ayan daw niyan na andudun ikaganak umama sambayang na sisis kaniyang ko kalamalama o kakapiri kalamalama o kapanakuto kagi aya bulatiran ng kaya sambayang. Ayan daw niyan na andid ni kapukas raw sambayang na sisi ka ko kapanakuto na gukakapiri na andid ni kakapiro tao na pesa requirements kakatarimar ka o sa puasa na mabaliwi ka ang muslim pesa syarat kakatarimar ka o puasa na muslim ka na andid ni ka puasa ka o sambayang na mabaliwi ka kapir na din katarima ang kuta puasa nga sa mga hadith na ikatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Biyakaraya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ay tigin nakapasayan aso matatago kulatan wag usulutiran na susambayang
nasad na tigo na bisa ibagakyan ang kaya sambayang na fakad kafar ayaman na niya na miyakapes kanya ayan daw niyan na piyak karaya-raya gunabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya tao ay bagakyan sa sambayang nas kanyan na miyakaper yan kaya hadis na sahih piyak sahih iyakin ini Albani rahimahullah wali anna hadha qawlun ammatu wali anna hadha qawlu ammati sahaba an lam yakun ijma'an minhum yang kaya tingin nakatiro akakapirang kaya bara sambayang nagikatiro kada-kada lang ko mga sahaba apya pende mabeloy ya ijma' kiran okay na miya beloy aya kada kalang kiran na aya katiruiran na miya kapir ang kaya tao ay manan yan na di sambayang na miya kapir kanyan na di yung ketarima ang kutwa puasan yan qala Abdullah bin Shaqiq rahimahullah وهو من التابعين المشهورين بترواكين الشقيق رحمه الله أبدسكم مع التابعين مع كلالا كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة آيات تجمعنا يكين الشقيق رحمه الله suat ayat tingin na betad mga sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam na da amay layran asyai'a apad si kumang amal asuki bagak nun nakakapiri abani ang pangkalawani ang kaya sambayang wala hada fa idha sama al-insan wa huwa la yusalli fa sawmuhu mardudun ghayra maqbul makapantag saya tigman ya kina Sheikh Al-Uthaymin na suat tingin so tao na amay kapusa adis kanyan sembayang na suat tingin so puasa niyan na diketarima ghayra maqbul dir kanyan na tingin ketarima wala nafi'a lahu 'inda Allah yaum al-qiyamah dagudirkan yang perangai aguna ang kutwa puasan yang si salungan na mauri wa nahnu naqulu lahu na yati na mabtirutano sang kaiya di pus adip sembayang sal thumma sum sembayang katigyan na upam wasaka amma anta sum wala tusalli nasuk manatiyan suding ka di kapus adikap sembayang fasawmuka mardudun alaik naswatiyan supuasang ka nadir ka ketarima lianna al-kafira la tuqbal minhu al-ibada kage mata natiyan na sukaper nadiw natiyan ketarima ang kutua ayamanan yan na simbenian ingisa sang kaiya lajnatud daima kaumpungan si kumang ulama sang kana na mamlakatul arabiyah makapantag sang kaya tao ay tadiyan na bara puasa adis kaniyam sembayang tigman yang kaya maulama sa lujna udina lajnatud daima idha kana al-insanu harisan ala siyami ramadan wassalatu fi ramadan faqat walakin yatakhalla 'ani as-salat bimujarradi intihai ramadan fahal lahu siyam ini isa sa lujna udina lajnatud daima amet yang kaya betadu manusia na mananaguntaman sa kapusan yan sa iku Ramadan nagumanaguntaman sa sambayang yan na sibu ku Ramadan ugay nandin ni kay po sa Ramadan na di guminaks kanin sambayang sa piyakaw notiyan sang kutwa kiyada o Ramadan ino bagkatarima ang kutwa puasan yan inisembag alujnatud daimah as-salatu ruknun min arkanil Islam gengket tigira na sambayang na pedaya sa rukun pedaya ko rukun o di na marukun na ya apad ko mga rukun Islam wahiya ahammul arkan as kanyan na pad ko mga kailangan din ko mga rukun Islam ba'da syahadatain oriyan o kasiksi isik wallah na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam o di na kasiksi ay butuan na swallah na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam na sugu wallah subhanahu wa ta'ala wahiya min furudil a'yan nagugyang kaya sambayang na pedaya ko mga paralo may papaturay ko pisya katawan wa man tarakaha jahidan li ujubiha nasan sa tao ay bagakyan ang kaya sambayang sa oongkir niyang ko kawawajibian aw tarakaha tahaunan wa kaslan faqad kafar udin ay kini bagak niyanon na ini dina ni pelamu-lemuan nagudian ni buku-bukulan na sabnarat tiga nas kanyan nam yakapir wa ammal ladina yasumuna ramadana wa yusalluna fi ramadan submanat tigin sumanga tao adi sila ni mamuasa sa iku Ramadan dagu di sila ni manambayang sa iku Ramadan sibu ku Ramadan fahada mukhada'atun lillah nagina natigin na pedanan sa kapagakalas sa iku Allah fabi'sal qawmil ladina la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan na miyak karat-tarata at tigman yang kaya mga ulama sa lujnatud daima ang kaya mga tao udin ang kaya pagtao ay buwag kakakanalairan sa iku Allah ay buwag katutunairan sa iku Allah na sa ikulan ulan Ramadan
Nagyang kaya tingin na mga tao, fala yasihu lahum siyam ma'atarkihim. Na daag tingin na kitarima kiran na puasa, asar tasiran na ibabagakiran. Ma'atarkihim misala, ay ibabagakiran ang kaya sambayang. Fi ghairi Ramadan, siku salakaw ko Ramadan. Balhum kuffar, kana atigman ang kaya mga ulama, kasiran na mga kapirsiran. Bidhalika kufran akbar, sa kakapirya mala, wa illam yajhadu ujubas sala, apyap na sila na tigyan na yabtadiran, na dairan ong kinasuki papaliwat ng sambayang. Fi asahi qawlil ulama, siku pinakakorek ko katir umang ulama. Sa manen na miyak karayag, sa katirwanan ng kaya mga ulama, ang kaya di sambayang, na miyak kapir, malagi dumyan ang bayang ko puasa, na gumiyang muasaw, na suki puso puasa, na di mamsambayang nakapir siran. Na diyon peranggay ang kota puasa niyan agunan. Gina ni sabab ayak ki bagay tanu musawir sang ka iya mga pagaritano. Adi mamuasa na disiram sa sambayang nagutakam belingan ni Rasyik wallah na tunay niwang kota mga sambayang kamata-mata ng kaya sambayang naginat imala amiki kilalar tanu sa ditanu kababaluitan ang mga Muslim. Andid ni kapukasrak tanu ang kaya sambayang na miyakap lagi tanu sa tuladan au gyang kan mga kapir. Malong amang degda gyang kaya sambayang na igendak tanu sa Mindanao. Na miyakap lagi tanu sa tuladan au gyang kan mga kapir sa Luzon, Visayas. Aya buah mikikilalar tanu sa mga Muslim tanu nagidi tanu di si sambayang. Gina ni pinakamala at tanda o Islam. Ading galabakan mga Muslim sa kababaluiran ang mga Muslim o di nakakikilalairan sa mga Muslim sila. Na padapan sa wajib kailangan manggelbak ang kaiyabara puasa na gaya kang barajuma. Ayaman na nina liyo sang kota kiptindigan tanong ko mga sambayang ang mga paralo na kailangan na si itanong mitunay ko mga masjid ang makang barajuma tanong kagiging kay bagag mo barajuma na tingman niya mga ulama wa tarikul jama'ati ma'idha'atil wajib qad harrama nafsahu khairan kathira bimudha'afatil hasanat. Kagi tigman niya mga ulama ang kayat tao ay bagagyan sukang barajuma na may lang yan ang kutwa wajib berkanian na gumya haram yan sa ginawa niyan ang kutwa madakal amapya api takatakap paganeron na giyang kaya sambayang na katerong nabi sang kaya sambayang aparalo ipatunay niyan abara raksu barajuma na tiga na salatul jama'ati tufaddilu ala salatil faddi bi 27 daraja giyang tigman niya unabi sambayang barajuma na makalalabis kanya ko sambayang tarambisa sa 20 agupito kadaraja na miya papasya ko tao adim barajuma ayaman na niyan na miya haram yan sa ginawa niyan ang kaiya kambarajuma 20 agupito akapakalabi niya na idapat ka sang kaiya barajuma sang kaya puasa mas lalo apakalala ang utabalas yan na ikadua nagyang kaya tigman niya mga ulama bitarkil jama'ati yu'arridu nafsahu al-uquba wa musyabahatil munafikin gyang kaya tigyan na tao ay pambagakin sukang barajuma lalagi lubang kepada ginawang ka udinap kepada ginawang ka siikos siksaan wallah na ugyang ko tadi ka pananayan isi ko mga munafik ayakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na athqalus salawati alal munafiqina salatul isya wa salatul fajr ayat tigo nabiya mga mapened asambayang mga sambayang ko mga munafik nagyang kaya sambayang isya nagyang kaya sambayang asubu walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwa no bubu upama buat tigo nabi kakatawan ang kaya mga tao ang kaya madadalam abelas ikusangka na duti mana sambayang na tumaling kumasiran din ko barajuma apya basiran pekadula at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam walaqad hamamtu an amra rajulan fayusalli bin nas na miya pamikirakan sabenara tigo Nabi miya pamikirakan sugunakan na tigin sumama asimbayangan yan pagimaman yan ang kaya mga tao summa antaliku ma'i birijalin ma'hum haramun ma'u hazmu min hatab na lumalakaw ako tingin apuda ka ng kaya sabad ko mga mama amawis yan sa piyamag sa mga itagun ila qawmin la yashhaduna sala
fa uharriku alaihim buyutahum binnar. Nasungwa na kanatigan ng kaya mga mama uli na pagtaw adi silan telingo masih ko mga barajuma mga masjid natutong na kanatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kana mga waliran. Minisampay sa penutungan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya walay ang kaya mga tao adi barajuma na sang kaya masa tanong na aya kadakalan na sisilan di isasambayang o mga postwiran, sisilan disembayang ko mga tinderan, sisilan disembayang ko mga turuganiran, sisilan disembayang ko mga galbakaniran, amiyak karaniran ikiran sa mga masjid. Nagila la mga tawanan apya papapasiran sa ginawiran sumada kalamapya naguyamala na dila ni masipat so sipat o mga munafik. Na ayakat Nabi sallallahu alaihi wasallam na man sarrahu ay yalqallaha gadan muslima falyuhafid ala haula'is salawat. Sadnatigo Nabi sa kabayayan amin berat mo ayan suwallah si kumapitayan as kanya na mababaloy a muslim na falyuhafid ala haula'is salawat na siapa na natigo Nabi ang kaiya mga sambayang haytu yunada bihinna si ikudar pa ibtilurun sambayang ayaman na si iku mga masjid. Fa inna Allah syar'a li nabiyyikum sunan al-huda. Kagemata na suwallah na inisuguyang ko nabi niyo ang kaya mga ukit at turuan. Wa innahunna min sunanil huda na mata ng kaya mga sambayang na pwede ko mga ukit at turuan. Kala walaqad ra'aytuna na pitiru yan kini Ibn Mas'ud. Walaqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun. Nasabna ratigman ni Ibn Mas'ud amelayakan subtadami. Wa man yatakhallafu anha ada abadin direnun sang kaya mananian na sambayang aparalo nagusubarajimayan illa munafiqun ma'lumun nifaq inun tabutiyan ang kutwa munafik ang makikilala ang kutwa kamu munafik yan udi nakatawan ang kutwa kamu munafik yan. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulain hatta yuqama fi as-saf nasabna ratiyan ayabtad ang kutamasa na kita ling umatigyan sumama sa masjid a-arrange kanya no dua katawa mama hatta yuqama fi saf tama natigyan sa mga tindig sa ikusap ayan daw niyan na Buddha a-arrange na di pagagaga udi na mga peda sakit abubu a-araya sa kapakaman niya sa masjid na iptiling umirin ng uto mga barajuma asar buka di sinan mapod siyang kutu sifat o kamu munafikin sang kaya masa tanong lang bela kay mata bela kay ski dabang kabangan na di ka barajuma na piya papapas ka sa ginawang ka ang kaya madakal amapya ayamala na katago ka ginawang ka sang kutuwa betad akam munafiki. Nah perpelatigman niyang mga ulama wajib apa parangan siku puasa udi na dedebitan siku puasa kailangan na mapananggilan no tao udi na magpitu tao sang kaya puasa pangineron ay kadua na ayajtanib as-saimu jami'a ma harrama Allah wa rasuluhu min al-aqwali wal af'al kay kailangan din sang kaya bara puasa dagyang kutwa kapakawatan niyan siku kalangulangan upya haram Allah nagupya haram Rasul sallallahu alaihi wasallam mulagi dua betadin nagulan sa katuru anta kagelbak fayajtanibul kadhib wa huwa ikhbaru bi khilafil waqi' pagawatan niyan pedunang ko pagawatan niyan siku kapamukag ayat tiru na kapamukag la wa huwa ikhbaru bi khilafil waqi' skanian suka pamanutul sa tutul asuranga o kapapantagan amang gulawla ibarat yan na di gadi mamanutul asuranga yan sumamubtad nagiti ka pamukag wa a'zamu al-kadhiba ala Allah wa rasulihi na yatigin na pinakamala ko kapamukag pinakamapuro ko kapamukag na suka pakambukag sa ikwallah nagusigusuguyan kaiyan suba ila Allah o ila rasuli sallallahu alaihi wasallam at tahlil haram o tahrim halal lagi do kaman subang ka udina kitampul ka si ikwallah nagusigusuguyad si ku kapakahalal si ku haram nagu kapaharama si ku halal
Ayan daw niya ng kaiya kapamukag na kailangan na kapananggilaan ng Muslim abara puasa. Agusi ko na puasa nakapananggilan yan. Ay ako nakapamukag na suka pa manutul ka sa tutul ang masusurang yan ang koto manggulaw la. Na ay ako na pinakamapuro ko kapamukag na suka pa kang bugaga sa ikwala na gusigusugo yan. Lagi do kapag halalang ka sa ikopya haram wallah. O di na paharaman ka na supya ka halal wallah. Naginan na miyak ka lang nakapamukag. Ibarat yan. Na iranap ka hindi ka sinagadan. Mapupuro ni barat ang kayang ginawai. Natigman yang kaysa naging na halal manariya. Ay, nabi ni piya ka haram wagama. Daban yan bisis sa buto halal. Pag ito na piya haram. Ibarat yan na diyan ko to kap ka na ibarat siyang ko to damasumbali na tinahalal manariya ka. Benar ko damasumbali na ayamanan yan na miya pangingin na po miya kaliwang utarugin. Nagilan na haramanan kada masumbali na suka pa halalang kau na ewan yan na ayamanan yan na miya ang kubigas wallah subhanahu wa ta'ala. Lagi din mambu nagyang mo tuwang girong ka ang giyang kaiya siumbali o mga kaper nagida kang bismillah na haramaya na sangko tuwang kapung girong nga haramaya asyumbali ito o kaper na sa Quran na tigman niyo Quran na piyakair ka no so ayamanan nila pangkanang mga kaper na tarus sumbali mga kaper so mga hadith na gumiraw ka gina na di kapakay na gito na miya ang kubagas wallah subhanahu wa ta'ala na malaan nakapamukag kagi sa sumbali o mga kaper mga ahlul kitab ayaman na sa mga Christian na gusto mga Yahud na halal rakan wa mga Muslim. Gito sabab sa simbol Iran nagkapakayap kun mga Muslim. So masupikliran nagupiyopokiran na dito kapakay ko mga Muslim uberan utukana. Na mga lagi din. Ginawan na kawit sa kasablawan ang kangi ginawa yun na mamagpada sa sablaw nila ang kuto halal lagu su haram. Tira na halal man ya na haramaya. Al pena ketuntanor na tira naging ngayon ako na haramaya. Pabubuy ko na tira to ni bisis ka sa haram. Bayan na may lengga, kaya nagawin niya sa bubuy na tingin na daw, kami nagang gigiraw. Nagyang kung takapaharamang kaon, ay da bang kabisis, nayaman na niyan. Napkaangkub kaswallah na piya halal yan, sulang wana siyay. Sang kaya dunia, inong tabuso, at na dalil, sa gito na haram. Natunay dalil ka sa haram, nada, nayaman na napkaangkub kaswallah subhanahu wa ta'ala. Nagina na miyak kadakadakala di sa nikasinagadan. Igiraya bitira, na sumakapantag ko mga kapasang po dunia. Lagi di barato kapamulong mga kapasangan o mga doktor. E barat yan nakapangupira. Nagila ng pagupiran na ba na dito na ditiro. Ayaman na yan natingin na bumataw sa na mga doktor. Sulangan o mga tao na ba mga doktor na kumakamadsiran. E giraya bitira nakambulay. Natingin na galap ka na ng mga engineer na gusto mga panday. So na ba mga panday na gumaganaksiran. Kay katawan nila ada ba yung katawi. Okay, nagira na bitira na swagama la haula wala quwata illa billah. Malagi du ulama sa di ulama, mukari sa di mukari, napaled di mangipta si wagama. Malabor ni gira niyata, kaman isa na paled mufti. Gira puasa na paled mufti. Sangko ta mga masjidiran. Nayap na miyak kalalay ka pamawal lang kaya din yang kekurap so patiha. Din yang katawan suka beti ako patiha. Din yang katawan suka berti ako Quran. Nanya ni pamawal na so mga ulama. Agiskan yang kuni mata o kuagama mimbelibid ng kay agama o kayo kay aman isa na kapakayan nun la hawla wala quwata illa billah. Naginan na unganan ang kotwa kay nurat di si kuagama na padanan sa kapagang kubasik wala nagukawukag na miyak kalalanan ay mananian na dusa sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Ayakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na man kadhaba alayya mutaambidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sad natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pakambugag na kuniyan hindi na mamugag rakan pakambugag na kuniyan nasabnat amiya kambalas kaniya sa darpaya si kudara ka jahannam. Sigo mga abda hadith na yakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam iyakum al-kadhib pananggilay ni watigo Nabi ang kaiyak ka pamugag fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur
kamata na tingu nabi ang kaya kapamukag nasikan yang kulug sangkot akan berdosa wa inal fujura yahdi lan nar na mata na tingu nabi ang kaya akan berdosa katitilakai nagkulukan niya sa neraka jahannam wala yazalu ar-rajulu yakdhib wa yatakharra al-kadhib di mapipindis sumama sa niya ni kapamukag nagumana naman sa niya ni kapamukag hatta yuktab inda Allahi kadzaba taman sa misurat sa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala wadina misurat si Allah subhanahu wa ta'ala sa hadapan Allah askannya nambiya buka-buka nah samanan na miyagdam tano ang kaya kapamukag na tantwaya kumarata sifat nagugalabak ang gaya bara puasa nagusi ko na berpuasa dan di kepakai ubay ni digel bakau tahu berdila burun ubang kadi mapakambukag na Allah subhanahu wa ta'ala na pensa dede biata na wajib kailangan na makna no tahu abara puasa na wayajitanibul ghibah yang kotoa kapananggilan yan sa eko kapamaganta banga di pamaganta berdila burun sang kaiya masa at tantud kumiyaka dakala maritis saya maritis naguparitis adna mga maritisan mamua da sigadu na tutul kalangun yan emanan yan adimi pepalata da sigadu na malumaki kibi ang kutwa kapakasisini lasyan o di nakapakan diditarian kami ni pemaritis yan da sigadu mga tutul mga tutul ada bunyan amad ninunta namin ni pemaritis yan namanya belaan mga paritis kesalakapan agirawan na mga ustad na mga maritis naguparitis la hawla wala quwata illa billah nagiya na pakailang ilang ayan ko balas puasa lagi di agalbak na yung nga mga maritis sa tigman niyo mga pabubakas Daging yang maritis na dit nalawan yan amala iawida kal sa dunia. Kagia awida kalian su awida kalian, nawida kalian mencu awida kal ka. Tanto kumala iawida kal. Dagian na piyagi pananggila na yawagama ang kaiya kaayamanan yan na kapamaganta ubang nga di pamaganta so pagaring ka ang Muslim. Ayaw ko nakapamaganta at tigman yung mga ulama na dhikruk akhaka bima yakrahu fi ghaibatihi. So kang aluyang ka ko pagaring ka si kung ganin ay kagwadian kudin yang kapakadiderpa. Sawa'un dhakartahu bima yakrahu min khuluqihi o min khilqatihi kal-a'waj wal-a'raj wal-a'ma ala sabil al-'aib wal-dham o bima yakrahu ala khuluqihi kal-ahmaq was-safi wal-fasiq wal-nahwihi. Ayamanan yan na so kaluyang ka ko pagaring ka malagi do si kita kiadnon o di na kiadnon lagi do lepo buta dipakailay mga lagi dito natika siman saya kito na buta mga lagi dito adi nga di pamawingan na pedanan sa kapamaganta o di na sang kutua mga paparangayan niya lagi do di ma buda di ma tao norit nurait o di na beradusa na di nga di pamagantaan na ginan na pedanan sa kapamaganta ibaratnya na di nga di pamagantaan ang utap pagani kasi masya itu na miyaka pasapasangi kamberesina di nga di pamagantaan na pedutu sa paawing yan na di kepakai ubeng ka di pamagaloya na ginap kad na yan igirawan na ay katoy tao na miyaka lalay ka pagagama na takin ubabsiya miyaka lala suruyan miyaka lala tamaganta nagumaritis ay niya ni pamanutulin ng kuto paawing upaganin na Muslim. La hawla wala quwata illa billah. Nagiyana miyang kalala ini dusa sa iku Allah subhanahu wa ta'ala nagula mala dusa sa iku pagaring ka ang Muslim. Napakalan kayang kaya kasuruya kapamaganta na ya pinakamala adusa ko pamaganta o di nakasalang ko pamaganta nagupuna di nga di pamagantaan na sa mga tao ang mga ulama ang maawit si agama. Kaliw sang kuta kapawingan ko personal yan na kapawingan nakapanswagama kapawingan nakapanswagama na ayang atirong Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man na iya inisya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam at ini Rasulullah anto na ilan katigin si kumama o di na maptiro ka kumama
tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ay tinakapamaganta na sukalo yang ako pagaring ka kung nganin iptugudin adi makanadar pa kila afaraita in kana fi akhi maakul tingman yung mga sahaba isang mga sahaba ay hindi dapat kaya Rasulullah amay kang kuta dia kan ditiroon kung pagariak na benar na tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam in kana fi ma taqul faqad igtabtahu na may ka benar asipat yanan daginan ititu ka pamaganda ibaratnya na lagi do ana mga sipatnya na mga rata ana mga aibian na benar lagi lebagyan to na pitiro ka na miya pamaganda kas kanya na tingman o sahaba wa lam takum fihi ma taqul faqad bahadtahu na tingman niya o sahaba ame tingnya Rasulullah ka kenapa benar anggota tempo emanane na pitiro ka na aibian na tingman niya o Nabi wa lam yakum fihi ma taqul faqad bahadtahu amay ka kenab de mabuloy ang kuto emanane na di ngaditiro no banya sifat banyan pawing pakad bahad tahu na sabenat amya tempuan kas kanian nah sama na yan na miyagdam tanwang kaya kala akapagararat ang kaiya kapamaganta daya ko na pinakamala adi maladusan ang mga ulama bangga di pamaganta sa mga ulama bangga di emanan yan na pupawingi sa mga ulama kung mga tao o bangka emanan yan na di tutugalin ng kutwa mga pawing mga ulama ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kaiya emanan yan na sapu mga ulama innal luhumal ulama'i masmuma mata na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya sapu mga ulama na mga dutiya ay manan na kedutiang ka sang kaya sapu mga ulama ubang kadi pamaganta sa mga ulama na ginan na kedutiang kaun ikadua nang kaya ka pamaganta na ini sa paro Quran kaya mala na so Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kaya Islam na daban yang kikilala na balbal ay bu kinilala na balbal lang kaya mga tao mga tamaganda ino to nagiging kaya tamaganda na iyan ipagdasan na susapo pagarin na muslim ay katiro Allah subhanahu wa ta'ala wala yagtab ba'dukum ba'da ayuhibba ahadukum ay yakula lahma akhi maytan faqarihtumu o ba tigman ni wallah di pamagantaw sabad kan sa sabad baka bayaw isarkan wak pagdasan yan so sapo o pagarin yan amyatay fakarhitumo ay nikagudi ito ay man yan daib sa mga balbal nagyang kaya mga tao at tamaganta ay yan ipagdasan na so sapo o pagarin yan ang muslim la hawla wala quwata illa billah ay kagudi ito at tigman ni wallah ubaniw ka na naulian yan amyaka-piya-piya pugit yan sa ngareka sa di nga di ka pabaganta o pagarin ang muslim la hawla wala quwwata illa billah nah pagpansa kailangan na kapananggilaan ang kaya muslim nagyang kaya kasurian ayajtaniba an-namima nagyang kaya kasurian after na kasurian na naklul kalam shakhsin fi shakhsin ilayhi lifsida bainahuma yang ko to akitugalin ka ko katiro apung kuis ataw na itugalin ka kuis ataw sa aya mapipikir kaw na an ka mabinasa ang kutalatiran kasuruyan yang kaya kasuruyan na sokon su kabinasa o apoy sa isa ka oras na kabinasa o isa ka suruyan sa isa ka segundo isa ka minutes na kabinasa ang kaya kasuruyan tanto kumala ka pagabinasa ang kaya kasuruyan di kitutulin sa ikututul sa aya mapipikir kaun na ang mabinasa ang kutuan dulunan o 2 taon malagi do sundulunan o kerumai dulunan o yamanan yan na ginawai na ginanak kasuruyan na ng kitunganan sa kasuruyan balilaborong sang kaya masa tabiya makasangibu kudyong kiulaula na imanto na miyakwa imanto pakaradian ang kayakan dua-duay la hawla wala quwata illa billah yang kayakan dua-duay na sunnaya udin na
dedebiatan ya Nabi sallallahu alaihi wasallam udi na ukita ya Nabi na ukita gu mga sahaba nagukaden din ng mga ulama ang bibibilang ataw na ukitira ng kayakan dudwe siko ukit ang mapia ayamanan yan na siko ukit akin ukit nun wagama sabab sa miukit saya sa mga tao di sila nun kapapatutan na ayam yang muntalian na miya pakaratairan so ukit akan dua-dua udi na suguan wagama papakain wagama akapa mga rumah kagimi yung kitsira nun mga di mga tata upama ka katulad na tumiulad mambuang kaya mga tao di manulad na amin ituladiran ng kuto di kebubayan ng mga tao di kebubayan ng mga tao na miya budingan iran ang kuto mapiagalbak na biela mambuang kaya mga bubaya pumakiduay na emya binabinasan niya na so image o mga babay at tatari maniran so kaduay kaya inwari pakiduay at tito babay ay pipikir niya na balas wallah subhanahu wa ta'ala ang magdam yan na di pagukit na gumaylak kagiyo po niyan taglan ayak ko nga na kayaan sa ikwa manan yan na madakalataw lagu kayaan sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala kapakaipan ang makukit ka no sangkot di mapia na yamya suayan nakipakaratayan tabiya makasangibu did na batano sa susugatan nagigi man to emanan niya waki amang gugululas ang kaya masa ayam ya suayan na miya bela tano iman to miya bela usabat tabiya makasanggibu na miya suayan ang kaya mga kabit sang kaya masa tano iman to sang kaya mga kapir ayap ni man to marangit sang kaya mga kapir ilama mo miya nga bitsu mga karomera na mga kabit ayaman niyan na kirosa sila ni mga rangit na miya belayan mabuang kaya sabad ko mga babay at dumidilong sirang ko pumakiduay na ayam miyaw nga niyan na miyaw parikiran ang kuta kerumai la hawla wala quwata illa billah ayam miyaw nga niyan na miya sebeluy sila na suruyan ayap pananagunta mananiran na diyan ditutugalin ang kutwa katero ay psemperan sang kotwa mama ipsemperan sang kota babay kaya ungayran na ansilan mabinasa malagi dua yung ding gelbak ng kota pakiduay anya ni pakapagitugan sa katero ang kota kerumay kaya ungayan na ansilan makang belagan yan masulo ang kota karuman yan nagyan na ukitaya kasuruyan yang kaya kasuruyan na malagi dua suruyan na kana su kerumay anta kasung ginaway anta kasutungan na ya anta kasundato ako sundatuan yan nalaw na ng kitong sa kasuruyan nasangay betetenu na ayam miya kalala iman to di mala ridu sangkaya masap kedin na ridu ke rumai la haula wala quwata illa billah na klik degang ka adna third party adu minilong si ko pakiduay na takay do bebisaya ayaw ngay ayan na kam beradusa na wayaw ngay ayan daan makam belagang uta dua kataw dagina nakin na gindi kesa pariyami ko lagi dia mga babayami dagu mga panggariami agian kana nagelbak na sotya na nagelbak an dua-dua banan asoti nago papakainan ng wagama nasaka adiyo na yamanan yan na kapapatutan na ubang kabanan ng keburing yang kan nagelbak nakapedi-pedi ka buwaki natargen kanan nago kapedi-pedi ka bubayami natargen kanan kawallahil azim kagina nakapedi ka ko pakaburing ko lagi dia gelbak na keburingan ka na gumakkerambit ka ang kutwa pagaring ka ang muslim ang makagagasa lagi danan na ayak ko nga niyang mga tao na gitu ba pamakakatulad na mini tulad ka na marata na mini miya pedikapan siyang kutwa miya katulad sa marata na miya pakaratang ka ang kutwa ayamanan yan na giyang kutwa ayamanan yan na tuladen amapya giyang kaya miya suang kaya betatenu na miyararad ni ang kaiya salida ay manen na mga salida adin dua-duay ay ni pagakira na nga kanduin na mo miyasuen na miya karangit nagyang ko ta mga kabit na so mga legal wife na ay manan yan na miya pag na ay man to miya makarangit na so la hawla wala quwata illa billah si tanong pamanutulas ang epsim brand dapat bakawing na mikawing siran sa cellphone nalagid sila lutituan duya nagina haramanan wallahi ladhim kaharamanan o pamakatarimaan kanan agina nakalalanan na miyakaliw ka kwagama miyakaliw ka si kwagama sa lagid mambunan o ay manan na kongkira si kukaduay na ikiliw kwagama lalagid mambunan aso ka kalalanga si kwapagidanwa nagina na ikiliwan ng kwagama kaharamanan
Upama kesabutan yang mga tao, mga pagariami, alagi do kituruyan na suka pamagidan na halal, na sumamusok ang kirasi kuan duyan na haram, na piyakan belairan to, na ayaman miya belsian na halal suka pamagidan, na haram mamudina, ipka persuka udina, halal suka pamagidan, ipka persuka ang kira ko duya, ay pengalakiran to ko mga babay, na ginanaki, na langunan na ayaman na dikepakay, ang kanan nakapamagidan, nagugyang kanan ayaman yan. Nakapakaharama sa kuan dudwe lagi din sa ay mananian langunan haram okay nem ay piyaka singa-singa uncang masa na abu piyaka haram ka na sa sabadun nakiyalal ka sa sabadun nagina na dinan mapya nagito ba yang kaya kasuruyan na malagi duwe suruyan ka na sumbel ke rumai nagusum ginawai sudato nagusum dato anian at kasubagingad na pedanan sa mana nakasuruyan na yakatirong Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kaya na suruyan la yadkhulul jannata namam yang kaya suruyan na tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam na dipakasulci ko surga biya kaysa na Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya dunia ng kutwa duti man kubur innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabir yang kaya tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam dua kuba na psiksaan nanto na psiksa kira na mala ay mana nanto ni sabab pakargnikiran natingo Nabi sallallahu alaihi wasallam fakana ahaduhuma amma ahaduhuma fakana la yasturuhu min al-baul so atigen si sakira natingo Nabi sallallahu alaihi wasallam nadiskan yan ndilong igira aptitiskan yan ay mana ni apa na pagaliw ng mga tao na pagilian yan ang uta aurat yan wa amal akhar fakana yamshi bin namima gaya natigin man natigong Nabi ay ako ba na epsik sa unatigin nadiskan yan ay mana ni ay lalalakaw niyan si kulyaw lupa na kasuruyan atigong Nabi sallallahu alaihi wasallam ingi sa paro Quran tigman yung Quran wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masya'in binamim ubang kaunuti atigu Nabi atigu wallah ang kaiya berasapa na mama dagu ay mananian na taliantaan ay ilalakaw niyan ng kaiya kasuruyan ay nilalakaw niyan na kasuruyan iman to na yang kaya kasuruyan na miya kada kaliyokit kanaba bugi-bugi plalakaw nun adi ng dikitutugulin sa iku mga walay na sa iku mga derpa ada dekat lo mga tao kaya manto na sidne manto social media naron kon kile so kala kasuruyan ang kaya bebay mama dal palay ng suruyan la haula wala quwata illa billah na palpan sa penanggilaan ang kaya muslim abara puasa nagyang kaya mananian na kapangakal algish kapangakal sa eko transaksyon kan degedegang mga insan na kailangan na maginuntulan san sa muslim manilaboro sang kaya masa ay man to na sa mga padagang na ayat transaksyon nila na gusto di pesan niya na ay kalilita biya nakapangakal apet no ay man niya na makalalabaw na tingin na tablanan dahil na bakar kapila ba la hawla wala quwata illa billah yun nakapangakalanan si mamu ko mga pangingilom na di siya ni mga urang sa kilo di na ni palalamig mamulang ko ta mga tangasad pengasad na pelemi niya ng kutwa asad yan kaan makaitoy asad ang kutwa ay mananian na asad yan nagina na laguna ng kapangakal nagung sa mga transaksyon na ay mananian na ginang kepakay o ba disanding gulaw sa muslim o ba nin pagkakala sa pagarin na muslim ay akatirong Nabi sallallahu alaihi wasallam man gasyana falaysa minna sad na tigo Nabi sa tawa akalang kami niyan dadir kami tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay mananian dadis kanin pagumatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam kailangan na makapaginuntulan tanong o ba tanaw di makapangakal o ba tanaw di ay mananian na mga pangkal ko pangingilo o di na transaksyon kapupasay mga nisan makapaginuntulan tanong balilaboro sang kaya puasa malilaboro sang kaya puasa abatan pa kasi nga ang utaki suratan sa Ramadan price namatan Ramadan price ay ako na mapipikir sa nguta Ramadan price na barato takin na mabsuto ka pila ba na niya sa takap na suratan niya sa Ramadan price na pagkakal lagi sa mga tao kenapa na Ramadan price ngayon na Ramadan ay man na price ka na pundra ka apa yang lebeg ke nguta arga yan sabi dia mamu ngaya puasa tanong
Sangay mga ingeda mga rap na gira puasa na langon kebarato subdagangan. Na sangay ingeda mga beranaw na adni ka puasa niya na langon miya takap sulaba. Ang kaya manan na mga pagaritan. Udi na miya kala ang kutwa presiran sang kutwa mga dagangan nila. La hawla wala quwata illa billah. Bari dipin so Christmas. Aso Christmas sa langon sil ang kutwa dagangan nila. Nagyeng kaya puasa tanong na langon overprice. La hawla wala quwata illa billah. Taubatan usik wallah subhanahu wa ta'ala. Nah, padpan sa penanggilaan ang kaya berpuasa na wayajtanibal ma'azif wa yal alatul lahu bi jami' anwa'iha. Kailangan nakapananggilaan ang kaya berpuasa sa mga instrument. Ginan sa pugusaran sa ko mga ideida. Mga ilang akaturo na kailangan nakapananggilaan ng Muslim sabab sa pagkalabatanan sa ikubalas o puasa niyan. Naguharam sa kapamagin negasi ko mga music. Ay katir Allah subhanahu wa ta'ala wa minan nasi man yashtari lahu al hadith liyudilla an sabilillah. Padatig wala ko mga tao ang kutuwa pumasasiran sa mga ilang akatiro apakabimban fayudillu an sabilillah kan makadidag kulalan wallah bi ghairi ilmin aknaba ilmu wa yattakhidwa huzwa an nagubkuwa nira no tuwa kasablawan ulaika lahum adamun muhin na adna bagyan nira na seksa apakahina. Ayun niya agyan kaya lahu wal hadith na tigman niyo mga ulama aginan sa mga music nagun sa mga idida apakabimban yan sa puso sikutadam si ikwallah subhanahu wa ta'ala. So Ibn Mas'ud na inisaw ng kanan ayat ito na mapipikiro na tigin man niya wallahi alladhi la ilaha illahu la ilaha illa ghayru huwal ghina. Ayaman na yan natigman niya Ibn Mas'ud ba't tatigyan si ikwallah ada tuwanin at simban inong tanas kanyan sa lakawron inong tanas kanyan kagina natigyan suka pagidida mga idida ayaman na yan na giyan nga nagpakabimban naginan sa mga idida siku hadith na yakatir Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingman niyo Nabi apiak inang kanya ng kaya mga instrument mga idida na ugyang kaya kambarazina sa piyaka isa-isa niya siran maloy ay yakatir Nabi layakunan na Nabi sallallahu alaihi wasallam pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam layakunan min ummati aqwamun yastahilluna al-hirra wal-harir wal-khamra wal-ma'azib kedna tigyan uli na pagkamuayan din ang kuta mga tao apad sang kaya umatakan na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ayastahilluna al-hirra wal-harir apakahalal niran ang kuta mga piyamalungan ay may nakambarzina wal-harir na ugyang kuta mga sutra wal-khamr na ugyang kuta pakabrag wal-ma'azib na ugyang kuta mga instrument na falhir na ginanatigman yung mga ulama so kambarazina ay man yan na pagkataling ang kuta mga tao di sila ni barazina sadid na bayran labut dataruda awida akaliranon ay nakapipikiran na halal nagugyang kuta mga tao ay man napakahalal niran so pakabrug pangidam sila sa pakabrug sayid na pipikir niran na halal kiran ito naginan na palid na ng haram ay inisapar wagamatan wagam Islam na aya mapiasi ko bara puasa nang utakibaga kanisan kapakalabatanan sang kuta balas o puasa niyan dago ay man na teoryan ang kuta puasa niyan aya katur Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yada qawl az-zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi ay yada ta'aman wa syaraba aya katimlian na sa tawa din ni bagak ang kuta kapam katero sa kabugag nagusukang galabgaw nagusukang buda falaysa lillahi hajatun fi ayyada ta'ama wa syaraba nadabali upuasan yan si ikwallah apa niya paninibagak ang kutakap kanian aguing kutan niya kapiginom yan sama niya mga pagarya naging kaya miyang aloy na mga wajibaya apa ng gilaan na muslim nagumbalo yaya itatakyan si kupuso yan nagupamikiran yan apa ng gilaan niya si kupuasa nagusiko na bapuasa kaanyan mapamaruli ang kutabalas wallah naguanyan maun aginawan yan si iko siksa ang malipdis ay tikilagad wallah subhanahu wa ta'ala si mga baradusa panintan si iko wallah subhanahu wa ta'ala bakang girak tanwa yaguna ang kayam ya pamagusay tanong nago mabuluyaya
makasumpat si ko mangandeng ang mga amal tanong nagumabaluyaya akang gunang tanong si ko alungan na mauri agumapod si ko mga amal tanong ang mapanid akapakatanayan si ko mga timbang na tanong si ko alungan na mauri pamangan niya ko kanong sarila ubad na miyatiruakan saya masakit o di na da kanurong kasanangi gito so kababuliyang na manusia ubad man na miyatiruakan saya makasumpat ko mga amaliw na gito na punot wa tawfik sa ko Allah subhanahu wa ta'ala di tayo di marirelay balaburo sang kaiya Ramadan kan mapad sa mga amal tanong sang kutap kipanik sa langit ay man napipanik si ko Allah subhanahu wa ta'ala panganin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala timon tanong niya si ko surga sa lagi dang kaya katitimu tanong sang kaiya di tayo di kapakapapakiniga gini nga pangimbay tatanong si ko mga pagalitanong si ko lagi di oras na uman na yaumul Jumaa insyaallah sa kita tarusyan ang gulalan sang kaiya limu Allah subhanahu wa ta'ala di tayo di kapaka ay manan na kapaka pupakiniga aming gulalan sang kutwa mga babay tanong sang kanan na siti atong gigaraw balasan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala lagi dangot wa kakan na si Rukma balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala sang kaiya panaguntaman yan o gagiyangot wa mga saling gupayan lagi di Pres Ahmad na gusto mga baysya na gusto mga saling gupayan na gusto ka din ng Muslim sang kanan na siti atong gigaraw balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa idinu di ka pamakinig nagubala sa man wala sudah pamakinig manintak wala subhanahu wa ta'ala topikan wala na makapamakinig nagumaputino sang kaiya di tino di kapapu pamakinig adi tino di pamagusen no sabad si ko manan yan na mahukuman wagama nagus mga pagalitan no iman to tumatandang ratano sa mapya pamakinigan sang kayang barang-barang ang mga ingad datara sang kaiya Siti Angelis nagus sang kaya Cotabato Malabang barang-barang ang mga ingad adi sila ni mamakinig na bala-bala sang kan Allah subhanahu wa ta'ala agus mga babaitan o mga pagalitan o sang kan abroad alap na din siya di mamakinig na bala-bala sang kan Allah subhanahu wa ta'ala sa namadang mapya panganitan si kwallah baliw ni Allah subhanahu wa ta'ala kang gunang tanong sa lungan na mori salam na kas kanusan so daray-ray na salam kalilintad napakandod na arkano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh